guys! Good morning! Welcome back to my channel. At saka sa mga bagong nanonood, hello sa inyo, kamusta kayo? Hope you guys like this video and subscribe to my channel. Today, we're gonna go to the wet market kasi palagi tayong nagpupunta dun sa kabilang side, sa Fair Price or sa mall, sa loob ng mall. Today, nag-decide ako na i-visit natin yung palengke dito and I'm gonna show you guys around. Yun lang. Tapos magluluto tayo later. Hi guys! Nandito na kami sa labas. Good morning to you! Splendid morning! Yan. Papunta na kami ng wet market. Wait. Yeah. Saan ang daan? Dito. Uy, nahulog ang ating mask. Walang ilong. Ang pogi ko kapag nakamask. Yan. Ipakita ko ba sa inyo yung mga Neighborhood. Yung neighborhood. Sige. Mamaya na lang guys. Makita nyo pa yung number ng block namin. Oh, it's drizzling people! Guys, meron kaming na-discover. No food or liquid waste, please. Tapo na. Tingnan mo. Oo. But it's so nice, you know? Very organized. Yan. Ulitin mo. Yun, inapakan niya. So nice. Parang normal na basurahan lang, pero sobrang laki niya. Parang yan yung nasa CR, pero mas malaki. Sobrang laki. Yan. Wala masyadong people, everyone. Ay, ita-timelapse ko pala to. Ba't ba ako nagsasalit? Yun, may langka. Saan? Ito. Bulok ang langka. Tara! Sa Pilipinas, yung napitas na ng hinog niya. Nang? Napitas na yan. Guys, ito na yung wet market. Pero dito muna tayo. Withdraw lang tayo ng money. Kasi hindi sila... Sa mismong market, di sila tumatanggap ng card. This one is a hawker. Yan, hawker center. Sana hindi to pila ng ATM. Pila yan ng ATM. Ay, baka wala. Hindi, anong ATM yan? DBS. Ay, yun lang. Meron kaya silang pan? Ito? Hindi, yung pan. P-A-N. Yun yung lutuan? Pero parang wala. Balikan ko kayo guys later. Nakapila na kami sa bank guys. Ayan o, makita nyo. May line. Yan guys, meron tayong fresh juice. Ang ginawa ko, ginanito ko lang yung card. Ginanito ko. Tapos okay na. Ayun na, tingnan mo, pakita mo. Excuse me. Sige pa, excuse. As in fresh siya na orange. Hindi nyo makikita dito kasi may hamog eh. Ito guys, yan. Nakikita nyo na tumutulo. Ilan ba? Yan. Pakita mo yung orange. Wait, tumutulo yung juice. Ayan. Ito yung pinagmulan Ito yung niya. pinagmulan. Fresh orange. $2 per cup. How many did you buy? Isa lang. Gusto mo pa ba? Ito na siya. Paano ba? Please wait for display. Collect your juice. Ay, ganito pala. And it's ready, people. Tapos mo ang straw. Boom! There you go. Instant! Or Bali guys, yung grocery talaga natin ay paparating tomorrow. Nag-order kami online. So, we're just gonna grab a few things here na wala doon at kailangan namin today. So, we'll be quick here. But I'll tour you around. Ano ba? Paano kaya iinamin yun?
Fish, fish. The one the chicken feet, then eat the chicken liver. No one can. Every feet,